Pasok at magdikitan na. Pumasok ka, ah. Huwag kang ano dyan, KJs. First, mashallah. You're not giving me a lot. Shout out, Lalabs. Thank you for coming. You are my first viewers now. Ayan. Thumbs up from JPGP. James JPGP. Thank you for coming. Ayan. Mashallah. But I don't have sounds. Yeah. And Junaski, niya ka connect to GPGP? Why no sounds? No sounds, wait. You are my first romance. Ba't walang harang? I don't know if I on the may harang-harang. Wait, just a minute. Gonna check my harang-harang. Oh my God. I think I didn't on. Wait. It's too much loading. Gonna try to you. La la la. Live. Yeah, it's on already. Why no? It's on. Why not? Junaski, may harang na ba ako? Wala pa din? Ayan, may harang naman ah. Junaski, may galad shout out. Junaski? Give thumbs up. Why you didn't give thumbs up to me? Junaski. Hi, James GPGP. I will check your house. Ayan. But my main channel, I already connected to you. You are my old friend. So now I will give you this one. See, I'm here in your house. James JPGP. Are you still there? James JPJP. Yes, I'm watching now. Mr. JPJP.
You have a 36 million. Oh, mashallah. You have a big mansion. James GPGP. Junaski, drop your link. Why you didn't connect to James GPGP Junaski? Oh, what is this? Ayan. James GPGP, I will connect this one to you. Where's my music? Why? Where is my music? It said, Di ko nga makita. open ko na ngayon, nasa baba. Saan ba yun? Di ko makita. Ah. Rattle music. James JPGP, I already connect this one to you. Juraski, why you didn't give thumbs up? Alas, thank you. Wala. Awilpin Bicolana. Hi, Kaar Official Vlogs. Thumbs up. Thank you so much. Thank you for coming, Kaar Official Vlogs. Thank you for coming. Thumbs up. Mashallah.
Thank you so much. Something wrong with my music. Why? Why? Our official. Ayan, Car Official Vlogs, nagbaba ng bahay. Janaski, connect to Caro. Ayan. Dati akong dikit kay Caro. Ayan, tingnan natin yung bahay niya. Ayan, ang laki pala ng bahay ni Caro Official. Ayan, 6.42K. Meron ka pong harang. Ayan, may harang ka, Caro. Nasa bahay mo ako. Dikit naman yung aking main channel sa'yo, lalabs. Ayan, sunod-sunod ang iyong harang. Tapusin natin. Pangalawang harang. Ayan, 3 million in the house. Minumilad shout out. Ang host, ayan, walang naman lalads. Ayan. Ayan. 2 minutes yung harang mo. Ayan, may harang uli. Pangatlo. Patamsa ka naman yung nakapin, Caro. Bagong upload ko yan, lalabs. Ayan, natapos na yung pangatlong harang. Ano na siya? Ang sikat na Pinay singer sa South Korea. Ayan. Ayan, Alzaki nyo, tamsak. Thank you for coming, lalabs. Alzaki nyo. Thank you for coming. Drop your links, lalabs, and connect to Caro Official Vlogs. What happened to my music while like this? Something went wrong. Putol-putol man tong aking music. Hello, mommy, host. How are you, lalabs? Alzaki nyo. Ayan. Connect to Caro Official. Ayan. Ayan, Caro Official. 2 minutes na ako. Dikit ko to sa'yo.
Alzaki? Alzaki? I'm here in your house. Ayan. Car official vlog OTW from Alzaki mo. Alzaki mo. Bakit putol-putol yung music? Something wrong. Something wrong with my music. Oh my God, nawala. Something wrong with my music. What happened? Bakit yung music na putol-putol? Ha? Hindi siya nagtutuloy-tuloy. May lumalabas something wrong. Something wrong. Happened to my music. Ayan, Kaaro official vlog dan from Alzaki nyo. Kaaro, pabalikan na lang si Alzaki dan sa'yo, lalabs. Ano ba yung music parang pang ano? Alas? Pangit kaya pag walang music. Boring. If no music, it's too boring.
Ayan, 4 million in the house. Mega shout out. Alzaki is still there, over there. Oh. 4 million in the house. Mega shout out. And 6 million thumbs up. Thank you so much. Ayan, my life vlog. Mega shout out. Thank you for coming, lalabs. Ayan. My life, may jacket ka na. Ayan. Music Hunter. Mega shout out. Ayan. Music Hunter, you have no moderator. Marop One Vlog, thumbs up host, ayan. Thank you so much for coming, Marop One Vlog, ayan. My life vlog, love, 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 ayan. $5 million in the house. Mega love shout out. Salamat sa pa-jacket. Walang anuman, lalabs. My life vlog. Nice to meet you. Good broadcast in the morning. Ayan. Thank you so much, Music Hunter TV. Ayan. Thank you for visiting host. Thank you for coming, Lalab Music Hunter. Marop One Vlog. $5 million in the house. Mega love shout out.
Tamsakos, ayan, from James Malasaga. Thank you for coming, ayan. Malasaga. Nagbaba ng bahay, James Malasaga, ayan. Music Hunter, nagbaba rin ng bahay, ayan. Jose Cabasis, ayan, migamagalat shoutout, Jose Cabasis, Borlagdan, ayan. May jacket ka na po, Jose. Thank you for coming, lalabs, ayan. Thank you. Tamsak naman yung nakapin, mga lalabs. Yan, malaki rin pala yung bahay ni James Malasaga. Ayan. Nasa bahay mo ako, James. Exchange of Heart. Ayan. Kantahan, inuman ba to? Ayan. James Malasaga. Ayan. Maling palang kumanta na James eh. One like, ayan. Thank you so much, Music Hunter, ayan. I'm number 11, I'm cheering you on. Thank you so much, Music Hunter, thank you. Dan po sa nakapin. Thank you po. Gilalas, balikan kita. Ayan, James Malasaga. Kunik ko na to sa gilalas. Dan na ako sa luto mo, lalabs. Ayan, thank you so much. Ayan. Tingnan natin. My life vlog. Hindi ka nagbababa ng bahay. My life vlog. Hi Rashi TV, ayan. Hi Rashi TV, nagamigalad shout out. Thank you for coming, Hi Rashi. Aga-aga mong magising. Ayan. Super Dong Black, good AM idol, ayan. May jacket ka na. Hi Rashi, pwede kang magbaba ng link. Pwede kang makipagdikitan dyan. Kung gusto mo lang. At magtamsak ka dyan. Patamsakan naman si host. Ayan. Ayan. Restless series. Tamsak host. Ayan. Thank you for coming. Restless series. Hindi ko ma-pronounce. Ayan. Hi Rashi. Aga mong magising. Ayan, 6 million in the house. Migalad shout out. James Malasaga, natapos ko yung ano mo, video mo. Sana si Ayan, Super Dong Vlog, nagbaba ng bahay. Ano bang tawag dyan na tamang pronounce? Restless series?
Ayan, mahirap man salitain yan, lalabs. Thank you sa jacket ho. Sa inyo lang anuman, lalabs. Ayan. Tingnan natin yung bahay ni Superdome. Ayan, malaki na rin pala yung bahay ni Superdome. Ayan, tamsakan natin. Superdome, ayan. Superdome. Ayan, 5 million in the house. Mega loud shout out. Ayan. 11 million thumbs up. Thank you so much mga lalads. Ayan. Superdome. Nasa bahay mo ako, Superdome. Ayan. Salamat to sa pag-accept. Ayan, God bless. God bless you to. Ayan. Ayan, barista. Mega loud shout out. Love. Thank you so much. Ayan. Tamsak. Salamat sa patamsak. Ayan, 6 million in the house. Mega loud shout out. Ayan, Superdome. Ang ganda naman itong lugar na pinuntahan mo. Ayan. Queen G Mark, tamsak host. Ayan. Thank you for coming, Queen G Mark. Ayan. Salamat sa patamsak dyan, lalabs. Ayan. 5 million in the house. Mega shout out. Ayan. Queen G Mark, nagbaba ng bahay. Ayan. Palablab naman si Queen G Mark. Ayan. Barista, nagbaba ng bahay. Monty's like freaking out right now. Ayan, Superdome. Dan po James Malasaga. Ayan. Baba ka ng bahay, my life vlog. Para mabalikan ka ni James Malasaga. Ayan, Superdome vlog. Ang ganda-ganda naman ng lugar na to. Sa Batangas pala to. Ang linaw. Ang linaw ng tubig. Ayan. Ayan, my life vlog. Nagbaba ng bahay, lalabs. James Malasaga, pabalikan na lang si my life vlog. Ayan. Barista manager done to you from Queen G Mark. Ayan. Ayan, Superdome. Dikit ko na to sa'yo, lalabs. 2 minutes na ako. Ayan. Barista dating dikit po from my life vlog. I'm making kimchi today. I hope it's delicious. Wow, that one is delicious kimchi. It's super delicious. I think that one is very spicy. Ayan, Superdome. Nadikit ko na to sa'yo. Ayan, my life vlog done. Full pack po. Ayan. My life, pabalikan si Queen G Mark. Ayan. Salamat idol sa saging. Walang anuman, lalag. Ayan. My life vlog. Silipin natin yung bahay ni my life vlog. Ayan, Queen G Mark, nagbaba ng bahay. Palablab si Queen G Mark. Alzaki nyo, you still there? Monty's like freaking out right My now. life vlog. Ayan. OTW Queen from my life vlog. Ayan. Queen G Mark, full pack done from barista manager. Ayan. Ayan, my life vlog. My life vlog. Ayan, nagluluto si my life vlog.
Dinner is scheduled for tonight. Ayan. Lloyd Joson, thumbs up dan host. Ayan. Thank you for coming, lalabs, Lloyd. Ayan, may jacket ka na, Lloyd. Dating dikit sa'yo, host. Ayan. Ayan, oh. Thank you sa pa-jacket, host. Ayan, walang anuman, lalabs. Ayan, my life. Mabilis lang yung video mo. My life vlog. Ayan. Dikit ko na sa'yo. Ayan, Kaaro official, nagbaba ng bahay. Iwan ng bakas, guys. Ayan, from Kaaro official. Ayan. Ayan, my life vlog, Dan Pulpak, salamat. Ayan. Dan Queen, salamat po from my life vlog. Salamat, barista, dati na akong dikit sa'yo from my life vlog. Ayan, Lloyd. Alzaki, nandyan ka pala, labs. Ayan, Kaaro official vlog, Dan Pulpak from barista manager. Ayan, pabalikan na lang Kaaro official. Dan sa'yo si barista manager. Ayan. Ayan, Lala, padikitan naman si Jonaski.
Ayan, barista manager. Mansion din pala yung bahay mo. Ayan, super dome. Nagbaba ng bahay. Barista manager dan to you idol from Super Dong Vlog. Ayan. Super Dong. Ayan, barista, pabalikan na lang si Super Dong dan sa'yo lalag. Yan, barista. Delete ko na to sa'yo. Dan po Sir Super Dong Vlog from My Life Vlog. Ayan. Super Dong, dan sa'yo si My Life Vlog. Pabalikan na lang po. Ayan. Super Dong Vlog OTW from barista. Ayan. Ayan, Lloyd Johnson nagbaba ng bahay. Ingatan yung bahay ni Lloyd. Naku, ang laki pala ng bahay nito, 6,000. Basurero. May harang ka, Lloyd. Malaki ang iyong bahay. Sana all. Malaki ang bahay. Ayan, Super Dong Vlog dan full pack, salamat from barista manager. May harang ka, Lloyd Johnson. Tapusin ko yung harang mo. It's 6:40 here. What time is it there? The time here is 1:39 in the morning. Munting regalo para sa birthday ng Team Lloyd TV. Ayan, dan po sa nakapin Junaski. Ayan.
Sige, my life vlog. Magbakas ka lang lalas, babalikan ka niyan. Then ako na lang magsusukli muna sa'yo. Baka tulog. Siya ang aking nag-iisang member. Bigyan kita dalawa uli lalabs. My life vlog. Ayan, Lloyd, idikit ko na to sa'yo. Lloyd. My life vlog. Ayan, my life. I'm here in UAE lalabs. Music Hunter. Sige po, baba ka ng premiere. Pin kita. Para tamsakan ka nila. Ayan, my life. Lloyd Josundan po, pabalik po. Thanks, ayan. Hi, Laniski Vlog. Mega love, shout out lalab. Thank you for coming. Baba ka ng bahay. Ayan. Lloyd Josundan po, pabalik na lang. Thanks. Sabay baba ng bahay para mabalikan. Ayan. Music Hunter, nagbaba ng bahay. Ayan, my life vlog. Unang dikit. Sukli ko sa'yo para kay Jonaski. Jonaski ata tulog eh. Jonaski, mega shout out. Pabalikan naman yung mga dumidikit sa'yo. Jonaski. Ayan, Laniski Vlog, baba ka ng bahay lalabs. Lloyd Josundan po, pasukli na lang po. From my life vlog, ayan. Laniski Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, Team Lloyd TV Premiere, ayan. At patamsakan natin. Ayan, patamsakan sa nakapin lalabs sa kanyang paparating na premiere. My life vlog, nagbaba ng bahay. Jinski TV, tamsak ho, ayan. Jinski TV, thank you for coming lalabs, ayan. Ayan, Laniski Vlog, dyan ka lang lalabs, pin kita mamaya. Ayan, upo balikan kita idol Laniski TV, ayan. Sige po Lord, malit pa yung kanyang bahay. Malit pa yung bahay ni Laniski. Thanks po, ayan. Sobrang liit pa ng bahay niyan. Ayan, patamsakan lalabs yung nakapin sa kanyang paparating na premiere. Ayan. Sana yung bahay niya, my life vlog na wala. Ayan, my life vlog, dan po sa premiere. Sir Lloydy, ayan. Dan sa'yo si my life, Lloyd Yuson. Ayan, my life vlog. Kanina nabigyan na kitang isa, pangatlo ko to. Ayan. Musukli ko sa pagdikit mo kay Jonaski. Kanina.
Bakit? Harang Dan, ayan, thank you so much Lalab sa paharang-harang ay. Salamat po ay. Ayan, Lord Diyos. Oh, thank you so much. Ayan. Thank you so much, Lord. Ayan. Ang aking pangalawang member. Thank you so much. Ayan. Ayan. Palablab naman yung nakapin, mga lalabs. Ayan, my life. Pangalawang dikit ko to sa'yo, lalabs. Thank you so much, Lord Dioson. Ayan. Ayan, Laniski Vlog, Pulpakdan from Barista. Ayan. My Life Vlog. Ayan, my light. Nadikit ko na sa'yo. Yung pangatlo. Ayan, tatamsakan kita, Lord. Tatamsakan kita. Ayan. Ayan, dati naman akong dikit sa'yo ay maliit pa pala yung bahay mo. Team Lloydie. Maliit pa pala yung bahay mo, lalabs. Ayan, tatamsakan naman yung nakapin at dikitan na din. Mga lalabs, maliit pa yung kanyang bahay. Ayan. My Life Vlog dan po pabalik. Thanks from Lanitsky Vlog. Ayan. Young at Heart TV Premiere from Lord Dioson. Ayan. Ayan, Lanitsky Vlog nagbaba ng bahay dan na po sa nakapin. Ayan. Ayan, Lloyd, pabalikan mo yung mga dumikit sa iyo, Lloyd. Ayan. Dati akong dikit sa'yo, Lloyd, sa aking main channel. Live stream. Ayan. Nagla-live stream din ka rin pala. Ayan. Thanks po, ayan. Dan nasukli Lanitsky Vlog from My Life, ayan. Ayan mga lala, padikitan yung nakapin.
Main niya po yan, lalabs. Ayan. Tuko. Ayan, tuko. Salamat din. Ayan. Lloyd Joson. Punta ako sa bahay mo. Ayan, Lloyd. Bigyan kita 5. Ayan. Salamat din. Ha ha ha. Ayan, natawa tuloy si My Life Vlog. Opo, babalikan ko po. Sure po yan. Ayan. Hi. Hi, Kim. May shout out, Kim. Hi, everyone. Ayan. Nagbaba ng bahay si Kim. Ayan. Ayan, FWGCT, YTC, thanks, thumbs up. Ayan. Thank you for coming, lalabs. Ayan. May jacket ka na po. Hi, Ron Vlog Freelance. Hello po. Ayan. Migalad shoutout Ron Vlog. Thank you for coming. Galing sumayaw ni Lloyd Joson ah. Ayan, Lloyd. Ikit ko to sa'yo. Ayan, thanks po. Ayan, magandang umaga, host. Ayan, magandang umaga din, Ron Vlog. Ayan. Ayan. Ron Vlog OTWs my life. Ayan, Young Dan from Kim. Ayan. Pasulyap-sulyap po kunwari. Ayan. Thank you sa pasulyap-sulyap dyan. Ayan, Ron Vlog nagbaba ng bahay. Padikitan yung nakapin, lalabs. Lanitski Vlog, dikitan mo yung nakapin. Tamsakan natin uli yung iyong premiere. Ayan.
Team Lloydie, ayan. Hindi na ako nagbakas, Lloyd. Ayan. Dan Music Hunter. Ayan. From My Life Vlog. Ayan. Anong vlog nagbaba ng bahay? Kim, we're friend already. Ayan. From My Life Vlog. Ayan. Ayan, My Life Done from Kim. 6 million in the house. May love shout out. Ayan, tatawa si My Life. Ron vlog, kunti na lang graduate ka na. Ayan. My Life Vlog OTW, ayan. From Ron Vlog. Magdikitan lalabs yung nakapin. Ayan, Lloyd, hindi na ako nagbabakas. Pangatlo yun sa'yo, Lloyd. Ayan. Alijan Mersay, hi. Ayan. May nga shout out. How are you doing today, host? I'm fine, thank you. I'm good. Ayan. Alijan Mersay, nagbaba ng bahay. Ayan. Rondan, your dance, yeah. Please everyone support me, ayan. Support to Alijan Mersay, ayan. Baba siya ng bahay. Haba sa harang, ayan. Thank you naman sa parang harang dyan, lalabs. Ako it's W Alijan from My Life Vlog. Ayan, 4 million in the house. May nag-loud shout out. And 17 million thumbs up. Ayan. Thanks, My Life. Ayan. Ayan. Alijan. Thanks, Kim. Ayan. Alijan Mersay, nagbaba ng bahay. Welcome, wait a minute from My Life Vlog.
Tamsakan ko uli yung premier mo, Lloyd. Ayan. Ayan. Galing, dalawa harang host. Ayan, thank you so much sa parang harang. Edstone Bonsai and Adventure dan Tamsak host. Ayan. Mega shout out Edstone. Ayan, thank you for coming. Ayan. Ayan, Kim Lloyd Dan. Ayan. Lloyd dan sa'yo si Kim. Pabalikan lalabs. Ayan. Ayan, Edstone Bonsai, nagbaba ng bahay. Ayan, dikit ko na to sa'yo, pang-apat, Lloyd. Ayan, Alijan, we are friend already from my life vlog. Ayan. Ayan, Edstone Dan from Mariposa. Ayan, Edstone Dan Mariposa. Ayan. From Kim. Ayan, Lloyd Dan Kulpak. Ayan. Lloyd Dan sa'yo si Edstone. Ayan. Ayan, Dansokli Kim, Dikit and Kalimbang from Edstone Bonsai. Ayan. Ayan, panglima ko to yung Lloyd. Hindi ako nagbakas. Aray, napulikat yung aking paa. Ayan, my life vlog na full watch ko na bahay mo. May bakas pa. From Ron Vlog. Ayan. Ayan, my life done from Edstone Bonsai. Ayan. Kim, nagbaba ng bahay. Dan ako Lord 5 sa'yo.
Ayan, Kim nagbaba ng bahay. Edons OTW from Ron Vlogs. Lloyd, play kita sa para sa WH mo. Yan, Lloyd. Pang-anim. Naka-off yung ano mo dito, yung comments. Inop ni Lolo. Ayan. Ron Vlog, nagbaba ng bahay. Ron Vlog, dan sa giling mo from Edstone Bonsai. Ayan. Ayan, dinikit ko sa'yo. Walang message yung ano mo, naka-off. Ayan, Kim. May palablab si Kim. Ayan, 3 million in the house. May shout out. 19 million thumbs up. Edstone Bonsai, ayan. Dan po sa'yo, pasukli na lang po. From my life, ayan. Mark Ian Swanner, may shout out. Ayan. May jacket ka na, Mark Ian. Thank you for coming, Lala. Opo, kita ko na po Ron Vlog. Ayan. Pwede kita nyo nakapin, mga lalas. Ayan. Ayan, salamat my life. Dan na din ako sa iyo from Edstone Bonsai. 5 million in the house. May shout out. Okay po, salamat din. Ayan, para my life vlog.
Mag-iwan ka ba ng bakas, my life, dahil bigyan kita ng mamaya, ayan. My life, mag-iwan ka ng bakas kay Edstone. Bigyan kanya mamaya ng maraming banana. Edstone Bonsai, ayan. My life vlog, salamat po, ayan. Okay, ayan. Edstone, na kalimbang ko na bahay mo, may bakas pa, ayan. Ayan, pulwas ko harang mo, sir. Ayan. Tawa si My Life Vlog. Ayan, Kim, nagbaba ng bahay si Kim. Mga lalabs, nagbaba ng bahay si Kim. Palablab si Kim. Ayan, Kim OTW from Ron Vlog Freelance. Ayan. My life, gawin ko na din 20 bananas para sa iyo at kay Ron Vlog. Salamat sa inyo. Ayan. Oh, salamat po. Ayan. Ayan, nakakalimbang na po yun. Sana di busy pag naka-LS kayo para makadalaw din. Ayan. Boss, pang 20 tamsak na po ako kay ate na kung guwapa. Morning, ayan. Animo lovers, may nagalag shout out. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Salamat sa patamsak. Ayan. Ayan, 5 million in the house. May nagalag shout out. Ilonggang Kiyat, may nagalag shout out. Ayan. Jacket ka na, Ilonggang Kiyat. Yan, animo lovers, nagbaba ng bahay. Pabonsay dan dikit sa iyo, host, alagad ni Edstone. Ay, salamat naman, ang bait naman. Jaketan natin yan. Ayan, salamat naman. Ay, Ilongga, ayan.
Sana yung bahay ni Edstone. Edstone. Ayan. OTW Animo from My Life Vlog pahingi ayuda host Ilonggang Kiat Vlogs. Ayan, sige lang, diyan ka lang Ilongga. Ayan, Ilonggang Kiat nagbaba ng bahay. Ay, Animo Dan. Ayan, nagbaba ng bahay si Ilongga. Natin yung bahay ni Ilongga. Baka mansion na rin yung bahay ni Ilongga eh. No? Kita na rin to. Ayan, Claire Dan from Kim. Ayan, Ilonggang Kiat nagbaba ng bahay. My Life in Ron Vlog Dan dikit kalimbang sa inyo alagad ni Edstone. Ayan. Ayan, kabait naman talaga ni Kabon sa'yo. Kim Pulpak Kamsahamida. Ayan, Kamsahamida from Amino Lovers. Ayan, Kim, salamat from Ilonggang Kiat. Ayan, Animo Lovers nagbaba ng bahay. Dan Animo. Ayan, ibang lahi pala si Animo. Ayan, from My Life Vlog. Ayan, Kim nagbaba ng bahay. Kim, dating dikit tayo. Ayan, My Life nagbaba ng bahay. Ayan, Ilonggang Kiat Claire TV05. Sa bahay mo ako lalabs. Ayan, Claire TV. Ayan, hindi ako nagbakas, Claire. Pinapanood ko lang. Ayan, ayan, Emanuele Dan dikit host alagad ni Edstone. Oh, Masya Allah. Nakita natin yan. Ayan. Ayan. Ayan, Ilonggang Kiat. Pasukli na lang. Ayan, My Life Vlog Dan. Ayan, My Life Vlog Pulpak from Animo Lovers. Ayan, Animo Lovers nagbaba ng bahay. Ilonggang Kiat nagbaba ng bahay. Ayan, Ilonggang Kiat. Ikit ko to sa'yo lalabs. Salamat po and kun lang po harang niyo sayang. Salamat. Ayan. Ayan, padikitan na naman yung nakapin mga lalabs. Ang aking member. Ayan, Ilongga. Ayan, nagbaba ng bahay. Congrats, dalawang harang ulit. Ayan, salamat naman sa parang harang My Life Vlog. Ilonggang Kiat OTW from Ron Vlog. Ayan, Ilonggang Kiat Dan tusok sa'yo dikit ba pala tayo. Ayan, from Animo Lovers. Si Animo Lovers yung ano ata ito eh, kasama ni Alzaki. Nasaan na ba si Alzaki? Ba't umalis? Ayan, Ilonggang Kiat Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Lord Dan nakapin.
Lloyd, pabalikan lalabs yung mga dumidikit sa'yo lalabs. Ayan, Kim nagbaba ng bahay. Ayan, Iman Dan, dikit kalimbang my life in Ron Vlog. Ayan, from Iman. Host, kaya nga di na bumalik Indonesian yun, host. Okay. Okay, lalabs. Baka natulog. Host, bakit cute boses mo parang singer? Hindi naman. Ayan. Ilonggang Kiat Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Kumakanta ko kaso lang may tulog eh. Magigising lalabs. Baka balibagin ako ng kaldero. Pag naingayan. Napapasayaw si Animo Lovers. Mas gawin mo bahay ko 810. Sige. Ayan si Ren Maydan, dikit host, alagad ni editor. Oh, talaga naman si ang sipag naman. Salamat. Ayan. Wilmar Kuslit, pinagalat shout out. Ayan. Wilmar Kuslit, ayan. Meron ka na pong jacket. Ayan, Bugs Burden, guitar cover, ayan. May loud shout out. Guitars, Bug Burden, ayan. Ayan, Lloyd TV Dan, tusok indicate, ayan. Lloyd, pabalikan lalabs yung mga dumidikit sa'yo, ayan. Natulog na ata si Lloyd. Lloyd, nandyan ka pa, Lloyd? Pin natin si yung nag-aayuda. Lloyd, nandyan ka pa, Lloyd? Salamat Animo, ayan. Ilonggang Kiat. Ano ba yun siya? Ayan, Ilonggang Kiat. My life in Ron Vlog Dan dikit kalimbang alagad ni editors. Oh. Napakabait naman talaga ni nag-aayuda, ayan. Bicolanang Oragon dikit na dati pa, ayan. Yes po, lalabs, ayan. Ayan, Ilonggang Kiat. Dinikit ko sa'yo, lalabs. Salamat Sir Ed from My Life Vlog. Nandito lang ako, host. Ayan. Ayan, salamat, host. Ayan.
Ayan, ayan, ayan. Wilmar Kuslit, nagbaba ng bahay. Ayan. Ilonggang Kiyat, napulwatch ko na bahay mo, may bakas pa. Ayan. Bugs Garden, full pack from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Ayan. Mas pwede pasugod sa friend ko, host. Okay lang ba sa'yo? Tamsak, okay lang ba, host? Ayan. Ed Stones, Dandikit. Ayan. Ayan. Napakabait naman talaga. Edstone Dandikit host. Ayan. Alagad ni Edstone 4. Ayan. Saan yung bahay mo? Yung nag-aayuda? Panay ayuda. Baba ka ng bahay. Sana yung main mo. Ayan. Dikit Dan sa nakapin. From Wilmar Kuslit. Ayan. Aid Tones. Ron Vlog bahay nyo. Ayan. Aid Stones. Nagbaba ng bahay. Ayan. CY Rain May. OTW. Ayan. Nasaan ba yung friend mo? Ano ba yun? May premiere sa? Ilonggang Kiyat? Nasaan na ba yung friend mo? Ilonggang Kiyat? Bahay ko, morning po. Ayan. Hi, bahay ko. Good morning. Ayan. Hindi ka maghanap shout out. Ayan. May jacket ka na, lalap? Okay lang ba, host? Pasugod mo, tao mo sa friend ko? May premiere ba siya? Bawa mo yung bahay mo. Sana si Ilongga. Nasaan na ba yung friend mo? Ayan, Life of Gracie. Ayan. Naging shout out. Wala nag-live siya, host. Nagla-live din siya. Baba ka bahay niya. Baba ko bahay niya. Lalabs, wag ka magbaba. Mapapalo tayo ni Lolo. Ayan. My life vlog. Ngayon din pala. Ayan. Ed Stones. Ayan. Nagbaba ng bahay. Salamat, Sir Ed. Ayan, bahay ko. Ayan. Nagbaba ng bahay. Animo Dan from Bugs Garden. Ayan. Bugs Garden guitar cover. Ayan. Baba ng bahay ko. Ayan. Padikitan nyo na kapin, lalabs. Ayan. Ayan, Ilonggang Kiyat. Makapalo tayo ni Lord. Bakit ka nagbaba ng live ba yan? Ay, hindi naman siya love Ilonggo eh. Okay lang, iba mo rin yung bahay niya. Ayan o. Nandito ako sa bahay niya, Ilonggang Kiyat. Yung friend mo, ayan. Ayan. Burn team, ayan. Dandikit host, alagad niya. Ay, si ano pala to? Makabait naman, nag-aayuda na yan. Sana ba yung ano mo, yung bahay mo, yung nag-aayuda? At nang mapin natin. Naka-live pala si lalabs. Yung binaba mong bahay. Huwag kang magbaba, lalabs. Mapapalo tayo ni Lolo. Ayun eh.
Huwag yung live niya, ibaba mo ha. Ayan, dinikitan ko siya. Ayan, bahay ko dikit dan. Ayan. From Wilmar Coslit. Ayan, sana yung burn perm, baba ka ng bahay mo. Ayan yung nag-aayuda. Sana ba yung bahay ng nag-aayuda? Animo lovers, Dan, ayan. From Life of Greasy, ayan. Susilik Dan po from bahay ko, ayan. Yan po yun kay Sir Eds po, sis. Saan na ba yun? Ayan. Okay, host, pakidugot muna, host. Ayan. Hinamsakan ko siya, lalag. Ayan, may live lang nagbaba ng bahay. Light of Greasy TV, baba ng bahay from Animo Lovers. Ayan. That's saglit, host. Ayan. Edmundo, tunog dan dikit, host. Ayan. Ayan. Ayan, dinakitan ko yan. Salamat po ron vlog. Ay. Bugs Burden, ayan. Guitar cover, ayan. Saan na yung bahay ni ano yung nag-aayuda? Si Edmundo tunog. Nasaan na ba yun siya? Sige lang niya ayuda, di mo siya nagbaba ng linya. Yun ba si ano? Hanapin ko kayong bahay nun. Bahay ko, ayan. Nagbaba ng bahay ko. Yan, 7 million in the house. Mega loud shout out. My life vlog, dikit dan from Wilmar Coslit. Ron vlog, bahay please. Edmundo tunog. Ayan po ba yung menu yung Edmundo tunog? Edmundo tunog. Hanapin nga natin. Ayan, Ilongga, nagbaba ng bahay. My life vlog, Dan. Ayan, pabalikan na lang si Bugs Burden. Ayan, Claire Dan po from bahay ko. Ayan. My life, pabalikan si Bugs Burden. Ayan. Dan sa'yo, lalab. Bugs Burden, ayan. Headstone, ayan. Dan sa'yo si Life of Greasy, ayan. My life, Dan, dikit kalimbang, Headstone number 6. Yan po ba yung ano nyo, yung main channel? Yung Edmundo Tunog? Ayan, Life of Big Rizzy TV, full pack sir, from Animo Lovers, ayan. Animo Lovers, nagbaba ng bahay, ayan. Bahay ko nagbaba ng bahay niya, ayan. Ayan, 9 million in the house, may shout out. Ilonggang Kiyat, nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, 8 million in the house, may shout out.
screenshot. Ayan, salamat Sir Bugs. Dan na din ako sa'yo, Guitar Man. Ayan. Bahay ko, TW from my life vlog. Ayan. Animal Lovers Dan from bahay ko. Ayan. Thanks Bonsai from Bugs Borden. Ayan. Bugs Borden nagbaba ng bahay. Wilma Kusut nagbaba din ng bahay. Ayan. Bahay ko nagbaba ng bahay. Buhay ko pulpak. Ayan. Buhay ko, pabalikan na lang si Animal Lovers. Dan sa'yo. Ayan. Nagbaba ng bahay si Ilonggang Kiat. Ayan. Edmundo Dandikit, host. Ayan. Nakita natin yan. Maraming salamat. Edmundo, baba ka po ng bahay, lalabs. At nang mapin kita. Ayan. Nangati. Bahay ko dating dikit po. Tamsak na lang dan. Ay. Ilonggang Kiat, nagbaba ng bahay. Babe Shuki, tamsak post, ayan. Alam sila. Hindi ka nag-alag shoutout, Babe Shuki, ayan. Meron ka na pong jacket, lalaw, ayan. Ayan, my life bahay please. Ayan. Shout out sa lahat from Bib Shoki, Edmundo. Yan po ba yung ano nyo? Yung main? Edmundo? Edmundo. Ayan, bahay ko nagbaba ng bahay. Ayan. Babes, love you, he. From Animal Lovers. Ayan. Big Shoki, nagbaba ng bahay. Edmundo, ayan po ba yung main channel nyo? Sige po. Tingnan natin yan. Edmundo. Ayan pala yung bahay mo. Ayan mga lalabs, padikitan na yung nakapin, nag-aayuda siya mga lalabs. Ayan, padikitan yung nakapin. Bahay ko, ayan. Ayan, padikitan yung nakapin lalabs. Maraming ayuda dyan sa nakapin. Ayan, Cynthia Life in cooking. Ayan, nag-shout shoutout. Big Shoki, full pack na po ba mga Animal Lovers? Ayan. Animal Lovers, nagbaba ng bahay. Ayan, Big Shuki, full pack. Animal Lovers, nagbaba ng bahay. Ayan. Mr. and Miss Kuslit. Ayan, from Life of Breezy. Ayan. My Life Vlog. Bibs ko TW from My Life Vlog. Ayan. El Mundo Dan from Big Shuki. Ayan. Ilongga Dan Dikit Kalimbang. Ayan. Adikitan nyo nakapin.
Team Lloyd TV. Will Marcos Lit ng baba ng bahay. Ayan. Bugs dan dikit kalimbang from El Edmundo. Ayan. Ayan, Will Marcos at nagbaba ng bahay. Bugs Burden Kalimbang. Ayan. And then to you, Bib Shoki. My friend. Ayan, from my life in UK. Ayan. Ayan, El Mundo Dan from Cynthia Life and Cooking. Ayan. Bib Shoki dan dikit kalimbang from Edmundo. Ayan. Bugs Burden nagbaba ng bahay. Animal Lovers. Ayan. Cynthia's Cooking Full Pack. Ayan, Animal Lovers nagbaba ng bahay. Ayan. Cynthia's Life Cooking Dan from Bib Shoki. Ayan. Bib Shoki, ayan, from Life of Gribizi, ayan. Cynthia TW from Life Vlog, ayan. My Life Vlog dan din po, salamat, from Cynthia's Life. Ayan, My Life Vlog dan din po, salamat. Ayan. Host, hatang ako sa'yo. Sige lang. Ayan, Edstone, dinikitan kita dan sa list ni Shorty. Ayan. From Bib Shoki. Ayan. Ayan, bahay ko may palablab mo. Animal Lovers ng baba ng bahay. Cynthia Dan, full pack. Ayan. Ayan, padikitan naman si Lloydie. Ayan. Patamsakan sa premier niya mga lalabs. Patamsakan yung binaba ni host. Ayan. Host, nasa harang pa ako. Show pinaharang. Ayan. Salamat, Animal Lovers. Ayan. Ayan, Babe Shoki dan dikit sis. Salamat. Nang marami from Cynthia's Life and Cooking. Ayan. Mga lalabs. Patamsakan naman si Lloydie mga lalab sa kanyang paparating na premiere. Ayan. Edstone nagbaba ng bahay. Buhay ko. Ayan. From Life of Busy. Ayan. Host Dan Harang. Ayan. Salamat, Animal Lovers. Ayan. My Life Vlogs Dan Connect. Ayan. From Bib Shoki. Ayan. Dan sa nakapin. Bahay ko. Ayan. My Life from Edstone. Ayan. Edmundo dan Tamsak Indicate. Ayan.
Ayan, Edmundo Dan, thumbs up, indicate from Animo Lovers. Animo Lovers nagbaba ng bahay. Ayan. Will Marcos Lit, nagbaba ng bahay. Big Shoke, Dan Pulpak from Edstone. Ayan. My Life Vlog, Dan from Life of Rivizi. Ayan. Animo Dan to you, brother. Thank you also from Sencha's Life and Cooking. Ayan. Life of Greedy, bahay mo, ayan, from Big Shoke, ayan. Animo Lovers, Dan Pulpak, ayan. Animo Lovers, Dan Pulpak from Edstone Bonsai. Pabalikan na lang lalabs. Ayan. Edstone Bonsai nagbaba ng bahay. Ayan, Lady Tamsak sa Pruner, bagong dikit din po, ayan. Sige po, magbakas lang po kayo, Madam doon. Babalikan ka po yun, baka natulog lang siya. Ayan, lalabs, patamsakan naman yung binababa ni host, ayan. Yung kay Lloydie, yung kanyang parating na premiere. Ayan, Edstone nagbaba ng bahay. Edstone, thanks my bro. Ayan. From Animo Lovers. Ayan, Edstone and Bonsai Dan from Bib Shoke. Ayan. Bib Shoke nagbaba ng bahay. Ayan, we are welcome my friend from Edstone Bonsai. Ayan. Mga kahimas, may kami nga nag-shout out. Ayan. Nagbaba ng bahay, mga kahimas. Ayan, Claire TV Dan from Life of Grivizi TV. Ayan. Sincha Life and Cooking nagbaba ng bahay. Po, exit muna ako. Salamat. God bless everyone. Sige po. Salamat po sa paayuda mo, lalabs. Thank you so much. God bless. Ayan. Salamat. My Life Vlog Dan. Ayan.
Dan pulpak watch Ate Cynthia live from my life vlog. Ayan. Host pulpak kay Jonaski. Sige lalabs, animo lovers. Kayong magsukli sa'yo. Bigyan kita dalawa. Animo lovers. Ayan, ang in the house. Bigyan ko lang shout out. Ayan, animo lovers. Ako yung magsukli sa'yo, lalabs. Mas pakitulong sa bahay, wife ko, hihi. Sa'yo ba to si Yuli? 9 pa lang siya. Baby pa. 9 pa lang. Saan na ba yun? Animo lovers? Ano yung bahay nun nung binaba mo? Ayan, patikitan nyo nakapin mga lalabs. Baby pa yung kanyang bahay. Yun ba yun? Animo yung pinin ko? Ayan. Ayan sa bahay niya ako. Animo lovers. Kay Yoli. Ayan. Ayan. Dalawa yung pinapanood ko sa kanya. Ayan mga lalas, padikitan nyo nakapin. Okay lang yan, hayaan mo na. Ayan, host, maraming salamat po. Tulog pa siya, host. Maya sabihan ko, pabalikan lahat ng dumikit. Sige. Ayan. Babe Shoke, ayan. Baby Luz Dan, connect from Babe Shoke, ayan. Ayan, tamsak Dan. Di ko pala napansin si Baby Luz, ayan. Sorry naman, madam, ayan. Baby Luz, mega love shout out, madam. Salamat sa pagpunta, ayan. Di ko siya napansin. Ayan. Yan pala si Madam Baby Luz. Ayan. Ayan, dinikitan ko na animo lovers. Na 2 minutes ko na siya. Yan, dikit ko na rin to kay animo lovers. Yung binaba mong bahay. Ayan, 5 million in the house. Ayan, Jin Moto harang host. Ayan. Jin Moto, may jacket ka na. Ayan. Ayan, Davengers TV Vlog. Ayan. Mega shout out. Ayan. Nagbaba ng bahay si Davengers. Ayan.
Ayan, GN mo to dan tamsak. Ayan. Salamat sa patamsak, lalabs. Ayan, yung big showcase, nagbaba ng bahay. Boss, matulog na ako. Salamat, see you. God bless. Sige po, salamat po, madam. God bless you to, madam. Ayan. Salamat sa pagpunta. Ayan, Cincha's Life in Cooking. Ayan. My Life Vlog, 251 ka na from Cincha's Life in Cooking. Ayan. Ayan, Kim nagbaba ng bahay. Ayan. Babe show kayo double sa'yo from Davin George. Ayan. Cincha Life nagbaba ng bahay. Ayan, patamsakan naman yung binaba ko mga lalabs. Si Lloydie. Sa kanyang paparating na premiere. Ayan. Alma Baklian, mega shoutout. Good morning host. Ayan. Salamat sa pagpunta, Madam Alma Baklian. Ayan. Ani mo TW sa'yo. Ayan. From Davin George TV Vlog. Ayan. Kim done to you from Cincha's Life in Cooking. Ayan. Host, dan tamsak dikit sa binabaan yung bahay na si Team Lloyd TV. Sige po, salamat. Magbakas ka lang po doon. Ayan. Salamat, lalabs. Ayan. Ano nangyari sa nakapin? Ayan. Ayan, animo kala ko Indonesian ka bro. Tagalog din pala. Ayan. Ayan. Nasa Indonesia po siya nakatira, sabi niya. Ayan, 11 na siya, lalabs. Animo lovers. Yung wife mo. Nagdagan pa natin yan. 13. Ayan, Cincha's Cooking Pinoy po. Dito ako sa nakatira sa Indonesia, ate. Ayan. Dan na sa nakapin po. Ayan. Sige po, babalikan po kayo niyan. Pabakas na lang. Asawa yan ni Animo Lovers ata. Ayan. Animo Lover dan sa'yo, TY from Davin George TV Vlog. Ayan. Davin George, thanks my bro from Animo Lovers. Ayan, it's Million in the house. May kami shout out. Ayan, salamat Ate Cynthia. Ate Cynthia Live. Ayan, from My Life Vlog. Ayan. Jibong Mix TV. Ayan, may kami shout out. Mr. Jibong Mix TV. Hello, host. Good morning sa'yo dyan. Ayan. Salamat sa pagpunta, Mr. Jibong Mix TV. Ayan.
Lakitan natin yan. Ayan, si Mr. Jibong Mix TV, ayan. Yoli po, Life of Revisit TV, ayan. Babes UK, dan sa'yo pasukli from Davin George, ayan. Nalubat yung aking pangayuda. Wala pala siyang video lalabs. Yung binaba mong bahay. Dapat meron siyang video kahit isa. Para may papanoodin sila. Sabihan mo yung wife mo na gawa ng video. Ayan. Animo lovers. Gawan mo to ng video lalabs. Ayan. Loading pause. Kakagising lang. Ayan. Babes UK dan sa'yo pasukli from The Avengers TV Vlog. Ayan. Life of Revisit. Thank you sir. Ayan. From Animo Lovers. Ayan. Kagigising lang ni Jibong. Ayan. Mr. Jibong. Ayan sir. Ayan. Dabin OTW from Life Vlog. Ayan. HRTV. Mega loud shout out lalabs. Thank you for coming. Ayan. Tusok host. Ayan. Dan sa nakapin. Ayan. Ayan, Davin George, dan na po, ayan, from Cynthia Life and Cooking, ayan. O sige po, host, sabihan ko. O kasi wala siyang video kahit isa. Mamaya kainin to lahat, nilulo yung ano niya, banana. Sabihin mo upload kahit isa, ayan. My Life Vlog, binigyan kita dagdag 5, hehe, ayan. From Cynthia's Life and Cooking, ayan. HRTV, ayan, nagbaba ng bahay. Baby Luz, ayan. Ayan. Jin Moto, nagbaba ng bahay. Ayan, dinikitan ko pa siya, Animo Lovers. So, nang wala siyang video. 9 million in the house. So, TW sa nakapin. Ayan. Shark TV nagbaba ng bahay. Ayan. Bibilos, pabalikan na lang po si Life of Revisit TV dan sa'yo. Ayan. GN mo to nagbaba ng bahay. Double sa nakapin. Ayan. Admin in the house, may nagagad shout out. Ayan. GM Dan from Kim, ayan. Yuki support, ayan, may nagagad shout out. Yuki, ayan. Ayan Yuki, may bahay ka na Yuki. Mayroon ka ng jacket. Hindi ka na magbaba ng bahay, ayan. HRTV full pack po from Animo Lovers, ayan. Ayan, Yuki support, ayan. Dan sa nakapin. Ayan, Animo Lovers nagbaba ng bahay. Yuki support nagbaba rin ng bahay.
Ayan, Dan Boss Davengers from My Life Vlog. Ayan. Elbigay Dan from Kim. Ayan, nagbaba ng bahay si Kim. Ayan. Jane mo tumaya, balikan ka sa nakapin po. Ayan. From Animo Lovers. Ayan. Ayan, Kim nagbaba ng bahay. Ayan mga lalas, patamsakan naman yung binaba ni Bicula ng Oragon. Ayan. Jane mo to nagbaba ng bahay. Ayan. Yuki support full pack. Ayan. From Animo Lovers. Ayan. LB Gaik. Ayan. Ayan. Oh, God bless Ma'am Cynthia Live from My Life Vlog. Ayan. Animo Lovers at W Friend from Yuki Support. Ayan. Animo Lovers nagbaba ng bahay. Ayan. My Life at W sa'yo from Davengers TV Vlog. Ayan. Oh, God bless Ma'am Cynthia Live. Ayan. Salamat po Sir Daiben. Ayan. Yuki Dan from Kim. Ayan. Salamat ng marami Ma'am Cynthia Live. Ayan. Kim W Miss. Ayan. My Life Vlog Dan sa'yo TY from Davengers TV Vlog. Ayan. Lucky ko sa LS mo Ate Ailins. My Life Vlog. Sige lang lalags. Salamat din po. Ayan. God bless you all. Ayan. O kasi mayroon sa'yo lalag nag-ayuda. Natulog na siya. Ayan. Full pack sa'yo, JN Moto. Ayan. Ayan mga lalabs. Baba ko muna Animo Lovers yung ano mo. Ayan mga lalabs, padikitan yung nakapin. 7 million in the house, may lag shout out. Ayan. Ayan, pa tamsakan yung kanyang premier mga lalabs. Yung nakapin. Patamsak lalab yung mga nakapin. Ayan, Dan Kim from JN Moto. Ayan. Yuki TW from Davengers. Ayan. JN Moto TW from My Life Vlog. Ayan. Jibong Dan from Kim. Ayan. Jibong Mix TV. Ayan. Dan si JN sa'yo. Ayan. Mustamsak na sa manok na may kamatis. Ayan. Salamat. Ma'am Cynthia Live. Ayan. Ma'am Cynthia Live nagbaba ng bahay. Salamat ho. Sayang lang anuman po. Ayan. Jibong tamsak Dan dating dikit. Ayan. From Cynthia. Alam. Kim Dan from HRTV. Ayan. Cynthia Dan. Ayan.
from Kim. Dan Jibong Mix TV sa premiere, ayan. Ayan, Yoki support Dan all pabalik, ayan, from Davin George, ayan. Di ko lang uragon, patamsakan naman mga lalags, ayan. HRTV ng baba ng bahay. Davin George OTW from Yoki support, ayan. Dan sa'yo Ma'am Cynthia from Jibong, ayan. Host Dan tamsak sa video nyo, o galing nyo rin pala magluto, host. Saan ka ba ngayon, host? Parang mga Indian yata yung mga crew. Nasa UAE po, lalabs. Nasa Al-Ain ng UAE, ayan. Nasa Al-Ain po ako, UAE. United Arab Emirates sa Middle East po, ayan. Ayan, mo lovers nagbaba ng bahay. Kim nagbaba ng bahay. Ayan, dan to you Kim, thank you from Jibong, ayan. Dan tamsak Bicula ng Oragon, salamat po sa patamsak, ayan. Ayan. Boss, o kaya pala layo mo sa, oo, nasa UAE ako. Ayan, Jane Moto ng baba ng bahay, ayan. Dan po Jane Moto from My Life Vlog, ayan. HRTV Dan from Cynthia, ayan. Jane Moto Dan from Davin George, ayan. My Life Vlog, ayan, from Jane Moto. HRTW from My Life, ayan. 5 million in the house, may mga nag-shout out. My Life Vlog Dan, ayan, from Jane Moto, ayan. Jane San, HRTV Pulpak Dan sa nakaping. Ayan, Jay Ansan, dan sa'yo sila at Gribisi TV, pabalikan na lang, ayan. Pulpak sa nakapin, from HRTV, ayan. Animo Lovers, ayan. GN mo to Pulpak, from Animo Lovers ng baba ng bahay. Mga lalaws, patamsakan naman yung aking binaba mga lalags. Patamsakan din si Lloydie sa kanyang paparating na premiere, ayan. Cynthia Life Dan all
TY from Daving George. Ayan. Animal lovers nagbaba ng bahay. Jensen Dan po from Cincha Life and Cooking. Ayan. Ayan, Dan My Life Vlog from GM Moto. Ayan. Davengers TV Vlog Dan Mister. Ayan, from Yuki Support. Ayan. Jibong Mix TV Dan Tamsak. Digit na pala tayo. Ayan. Animal lovers nagbaba ng bahay. Ayan. Animal lovers ikakupang kang hihi. Ayan. Himyata Urang Indonesia. Ayan. Yuki Support. Ayan. Yuki Support Mas Dari. From Animal Lovers. Ayan. Jane Moto Soklidan from HR TV. Ayan. OTW Cynthia and Cooking from Jane Moto. Ayan. Dan po HR TV from My Life Vlog. Ayan. Dan Sukli sa'yo HR TV from Jibong. Ayan. Animal lovers, ayan. Yuki Siwik Kang Dari Alala. Ayan, Yuki Support. Ayan. Ayan. 7 million in the house. May mga shout out. Ayan, dating dikit po sa nakapin, tamsak dan. Ayan. Yuki Support Makasi Broad Datangin Roma. Ayan from Animal Lovers. Ayan, salamat Jen from My Life Vlog. Ayan, OTW Jibong from My Life Vlog. Ayan, Yuki Support Makasi Bro. Ayan, HR TV. Ayan, My Life Vlog Sukli from HR TV. Ayan, dating dikit kay na Jibong. Ayan. Ayan, Dan Cynthia's Life in Cooking from GN. Ayan. Jane Moto. Ayan. Jibong, salamat kuya from Animal Lovers. Ayan. GN Moto nagbaba ng bahay. Hey, support lang ma'am, My Life Vlog. I think everyone wonders what they would do if they saw a ghost. Janet Mayon in the house. May gonna shout out. Magdikitan naman si Bicolana ng Oragon mga kalinlain. Mga lalabs. Ayan. I think everyone wonders what Kahit tamsak lang mga lalabs. Ayan. I think everyone wonders what they would do if they saw a ghost.
Ayan, baba mo kita, Not afraid of your ghosts, Bridget. Sir Jibong. Yung mga lalas, patamsakan naman si Bicolanang Oragon. Ayan. Link please at live of Gribizi. Ayan. I think everyone From Jibong Mix TV. Ayan. Salamat si CR for my live vlog. Pusaot muna ako. Salamat sa lahat. Sige po Ma'am Cynthia Life in Cooking. Salamat po Madam. God bless you po. I'm not afraid of your ghosts, Bridget. Ayan, dating dikit na ito sa'yo, Bicolanang Oragon. Sige lang po. Ayan, balikan ko kayo sa bakas nyo kung di ko kayo nasuklian. See you around. Sige po, Ma'am Cynthia. Salamat po, Madam. Cynthia's Life in Cooking Suklidan from HRTV. Ayan. Ayan, 6 million in the house. May kalag shout out. Ayan. 38 million thumbs up. Maraming salamat. Ayan. Ayan, Laog Moto Vlogs. May kalag shout out. Ayan. Thank you for coming, Laog Moto. Ayan. May jacket ka na, Laog Moto. Ayan. Hello, host. Ayan. OTW Life kay BZ from my life vlog. Ayan. Umbog Charlene support. Tamsak post. Maraming salamat po sa patamsak. Ayan. May jacket ka na po, Umbrog Charlene support. Ayan, Mr. Umbrog. Salamat po. Ayan. Si Mr. Umbrog vlog here. Ayan. Maraming salamat po. Hindi magalag shoutout sa'yo, Mr. Lester Umbrog. Ayan. Salamat po sa pagpunta. Ayan, Laog Moto. Ayan. Dan Animo Lovers. Ayan. Oh, bakit walang jacket? Ayan, may jacket ka na po, Mr. Ombrog. Ayan, nag-LS po yan siya. Napunta ako sa kanya minsan pag natag-timingan ko. Ayan, Laog Moto Vlogs ng baba ng bahay. OTW, Davengers TV Vlog. Ayan, oh, thank you so much. Laog Moto, ayan, ipin natin yan. Ayan, padikit sa nakapin mga lalabs. Ayan. Bakit wala ka pa rin suot? Ano ba yan? Mat ka nahubaran. Ayan. Charlene. Ayan. Si ano pa rin nyo to? Si Lister. Ayan. Mega love to all. Charlene Bumbrog vlog. Ayan. Lister Umbrog vlog here. Ayan. Ayan mga lalabs. Padikitan nyo nakapin mga lalabs. Padikitan nyo nakapin. Ayan. Done to you, sir, at Life of Gribizi TV. Ayan. Thank you. From Jibong. Ayan. Ayan. Sir, Life of Gribizi, done to you. Ayan. Nagbaba ng bahay. Padikitan nyo nakapin mga lalabs. Puntan natin yung bahay nila Laog Moto Vlogs. Ayan.
Ayan mga lalabs, silipin natin yung bahay ni Lloydie, ni Laog. Laog pala yun, ayun. Ayan, dan to yung Laog Moto Vlogs, walang bakas. Ayan, from Jibong Mix TV, ayan. 871 pala siya. Ayan. Ayan, Laog, nasa bahay mo ako. Sige lang po, host. Wait lang, tawag ako ni Mang Duro. Hehe. Sige po. Ayan, thumbs up. Ayan, salamat po. Ayan. Nakita natin yan. Salamat naman. Ayan. Lester in Charlene support. Thumbs up. Digit sa'yo, host. Maraming salamat po. Ayan. Pag sinuswerte ka naman talaga, oh. Ayan. Yuki support, Suda, Saya, Datang, Kiruma, ayan. From Animo Lovers, ayan. Lester, ayan. Salamat naman. Lester Umrog, here, ayan. Bakit may jacket ka na, bakit wala kaubad ka pa rin, ayan. Ayan, meron ka namang jacket, ayan. Yuki support, Anda Crow, ayan, si Wiktiman, ayan. Animo Lovers na baba ng bahay. Dan na may vlog, ayan. May vlog, dan sa'yo si Laog Moto Vlogs, ayan. 8 million in the house, million galad shout out. Pabalik na lang sa nakapin. Ayan mga lalabs, padikitan yung nakapin mga lalabs. Ayan, ang galing palang magmotor. Laog Moto Vlogs. Kahit sa lubak-lubak na daan. Ayan. Direct ko na to sa'yo. Ayan. Ayan, salamat naman dyan. Ang dami naman talagang nagpapayoda. Oh. Maraming salamat naman talaga. Ayan. Jaketan natin yan. Ayan. Ayan, salamat naman sa padikit-dikit. Ayan, salamat talaga. Maraming salamat. Ayan. Cinderella. Ayan, maraming salamat. Tamsak Dan Hos. Ayan. Christopher Balsomo, may naglalad shout out. Ayan mga lalas, maraming salamat kay Umbrom Lester Umbrom. Nag-ayuda kay host, maraming salamat. Pag siniswerte ka naman talaga ngayong araw. Ayan. Ramsak Dan host, from Balsomo po ito. Ayan, maraming salamat. Dan po Sir Laog, dalawang tamsak sa video mo po. Ayan, from my life. Ayan. Laog Moto Vlog, full pack. Ayan. Ayan, Animo, nagbaba ng bahay. Ayan. Salamat po Sir Laog. Ayan. Good morning sa lahat. Ayan. Ayan. Lester Umbrog Vlog. Ayan, nag shout out. Nag-LS po yan si Mr. Lester Umbrog. Madaming tao dyan. Madaming ayuda. Ayan. Dan sa Jibong Mix TV, ayan. Ayan. Dan Life of Rebisi from GN Moto, ayan. 10 million in the house, may shout out, ayan. Ayan, bahay raw, HRTV, baba ka ng bahay. Laog mo to dan sa'yo sila kung busy, pabalikan na lang lalabs, ayan. Sir Lester, bahay, baba po ng bahay, from Animo Lovers, ayan.
Naantok pa yan si Sir Lester kasi kagigising lang ata. Baka nagkakape pa yan. Ayan o. Dan po ulit sa dalawang harang mo. Ayan. My life vlog. Maraming salamat, Lalags. Ano mo lang nagbaba ng bahay. Ayan. Christopher Balsomo nagbaba rin ng bahay. Ayan. Ayan, Dan Animo Lovers. Ayan. From Laog Moto Vlogs. Ayan, Christopher W from My Life Vlog. Ayan. Ayan, GN Moto, nagbaba ng bahay. It million in the house, may nagalad shout out. Ayan, Christopher Balsomo Pulpak from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers nagbaba ng bahay. Kim is still there. Ayan, nagbaba ng bahay si Kim. Ayan. Animo Lovers, ay laog mo to, ayan. Sabay mo ako. Ayan. Hindi na ako magbakas laog mo to, ha. Pero panoorin ko muna siya. Ayan. Dan Rose Balsomo Black. Ayan, pabalikan na lang si laog mo to, ayan. OTW Christopher, laog Dan. Ayan. From Kim, ayan. Dan po sis Christopher, pasukli na lang po from My Life Vlog. Ayan. Ayan, Christopher, pasuklian si My Life Vlog. Ayan. Okay lang, boss. Ayan, si Binoy in the house. May galad shout out. Ayan. Animo Lovers, ayan, it's my wife, please take it also, I'm sure she will return back. Ayan, from Animo Lovers. Sabihin mo sa kanya, lalabs, Animo Lovers, mag-upload siya ng video kahit isa. Ayan, para may mapapanood sila. Ayan. Okay, boss Animo, TW from My Life Vlog. Ayan. Rose Dan from Kim. Ayan, Moto Vlog, dinikit ko na sa'yo. Laog mo to, ayan. Dan Philfi di Korean, ayan, from Laog Moto Vlogs. Dan Christopher Balsomo from GN Moto, ayan. My life, thanks po. From Animo Lovers, ayan. GN Moto nagbaba ng bahay. Post may video po siya pero kunti lang siguro din na public. Sabihin mo i-post niya. Kape tayo, host. Sige lang po, kape-kape ka lang dyan. Pwede akong magpuyat ngayon kasi off ko bukas. Ay, off ko pala ngayon. Hanggang bukas. Ayan, 8 watching. Ayan. 8 million in the house. May galat shout out. Kapi ka lang, sabayan mo na rin yun ng pandesal. Sarap yan. Ayan, 7 million in the house. May galat shout out. Ayan. Boss, karamihan sa video niya mga Korean concert. Okay lang yun, lalabs. At least may video siya, ano? Wow, sana all may off.
magpahinga kahit isang araw sa work. Ayan. Pero nandito ako sa sa YT. Bigyan din natin ng time yung aking YT. Ayan. Kapilang magastos pag may pandesal, ha. Ayan, anime lovers, nagbaba ng bahay. Yan, laog mo to, dinikit ko ulit sa'yo. And 5 million in the house, may gonna shout out. Pwede kita lang nakapin mga lalabs. Ayan. Dan na po pang 18 sa asawa mo, boss. Ano mo, ayan. Para my life vlog. Since 2009, di na ako makakain ng pandesal. Miss ko na eh. Bakit naman? Ay, nasa ano ka pala? Nasa Indonesia, no? Uwi ka ng Pinas, lalabs, minsan. Ayan, magbakasyon ka. My life vlog ng ba ng bahay. Ano mo lovers, iba kasi yung tinapay dyan eh. Dito sa UAE, meron pandesal dito, ayan. Chinitos, miga-migalad, shout out. Pa-jacket po, ayan. Agitan natin sa Chinitos. Ayan, Chinitos, meron ka ng jacket, lalabs. Hindi ka na magbaba ng bahay, ayan. Kim, nagbaba ng bahay. My life, maraming salamat po sa iyo, ayan. From Animo Lovers, malunggay pandesal, masarap, ayan. Welcome po, Sir Animo, ayan. Also po, mga next year yata, host. Sana nga pag wala ng ano sa atin, corona, ayan. Nilamig si Chinitos. Nilamig. Ayan, natawa tuloy si My Life. Danji and Son, ayan. Chinitos nagbaba ng bahay. My Life, hihi, sige po, ayan. Kala ko si Animo Lovers, ibang lahi, asawa niya ata Indonesian, Ate W sa'yo, Chinitos. My life vlog. GM mo to, dikit na po. Sukli ka na po, ayan. Ayan, 6 million in the house. May shout out. Kaya yung binaba ko, nagkamali. Binaba ko yung kaya ano. Ayan mga lalabs, patamsakan din si Lloyd Lalabs sa kanyang premiere na paparating. Dantem Lloyd, ayan. Sige po, magbakas ka lang po, babalikan ka niyan. Ayan, Jibong Mix. Ayan, Dan. Tamsak dikit po, sukli. Ayan, Chinitos. Dan Bicolanang Uragon. Sige po, salamat. Ayan, Chinitos full pack bro from Animo Lovers.
Ayan, Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Vlog mo to vlogs, ayan. Ayan, log mo to. Sabay mo ako uli. Ayan, Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Grabe talaga si Lolo. Grabe naman dami niyang kinain. Ayan. Ayan, Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Dan sukli sa'yo. Chinito, ang ganda ng view. Ayan. Thumbs up dan, host. Heart, mega shout out heart. Ayan na. Thank you for coming, heart. Ayan, from the heart. Ayan. Padikit po, please. Ayan, from heart. Nagbaba si heart ng bahay. Ayan, laog. Dikit ko to sa'yo uli, laog, laog. Ayan. Ayan, laog. Dan sa'yo si Chinitos. Pabalikan na lang. I think everyone wonders what they would do if they saw a ghost. Nangain na si Tatang. Ayan, dami niyang kinain. Oh, ayan, Chinitos. Ayan, Jibong. Dan si Chinitos sa'yo. Balikan na lang po, Sir Jibong. I think everyone wonders what they would do if they saw a ghost. I'm not afraid of your ghosts, Bridget. Dan po, Mr. Chinitos from My Life Vlog. Ayan. Chinitos nagbaba ng bahay. I think everyone wonders what they would do if they saw a ghost. 5 million in the house. May shout out. I'm not afraid of your ghosts, Bridget. I think everyone Ayan, 4 million in the house. May shout out. Ayan, heart full pack po. Happy birthday. Ayan, happy birthday sa'yo. Ano? Heart. Ayan. Nating dikit po, sis heart. Ayan. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Ayan, laog. Pick ko to uli. Ano ka na, oh? 879, gumuhit ka na. Ayan. Ayan, laog. Dikit ako uli sa'yo. I'm not afraid of your ghosts, Bridget. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. I think everyone wonders what they would do if they saw a ghost. Ayan. I'm not afraid of your ghosts, Bridget. I think everyone wonders what they would do if they saw a ghost. Salamat po. Ayan, host. Ano oras dyan po? Oras na ba dito? 3:49 po ng umaga ng madaling araw. 3:49 po, UAE time. Ayan.
Antok na si ako. Sige po. Antok ka na, Lala. Matulog ka na. God bless all. Ayan. Sige, Lalabs. Matulog ka na kung inaantok ka na. Ayan. Laog mo to vlogs. Nikit ko ulit sa'yo to. 249 po. Ayan. Saan ka ba may live vlog? Saang bansa ka, Lalabs? Saudi ba yan? O sa agang-aga mo sa... Okay lang kasi off ko naman bukas. Ayan, saang bansa ka po, host? Nasa UAE po. Ayan. United Arab Emirates. Ayan, 880 ka na, Laog mo to vlogs. Bumuhit ka ng Lalabs ng sobra-sobra. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May mga shout out. Host dito sa Indonesia, 6:50 AM. Ayan. Magkape ka muna, animo lovers. Magkape ka na. At umaga na dyan. Chinitos dan sukli na comment pa po ako. Ayan. Chinitos, pabalikan si my life vlog. Sa Pinas, ilang oras na ba yan? 3, 4, 5, 6. Ayan, 7:51 sa Pilipinas. 7:51 Philippine time. Ayan. Philippine time. Bicol ng Oragon. Dan sa'yo. Salamat po. Ayan. Tingnan natin, Lalabs. Magbakas ka doon, Chinitos. Ayan. Nagbakas si Chinitos. Tingnan ko nga. Ayan, Chinitos nagbaba ng bahay. Ayan. Host, tapos na kanina pa, host. Ubos na nga eh. Mga langgam na lang nasa baso ko. Oh my God. Chinitos, dikitan mo ko, Lalabs. Ayan. Magbakas ka sa aking video, Lalabs. Ayan. Bahay ko. Nagbaba ng bahay. Bahay ko dan na ako sa'yo, ha. Ayan, bahay ko. Balikan mo si my life vlog dan sa'yo, Lalabs. Chinitos, dikit ka rin sa bahay ng wife ko. Ayan. Sa mga nadikitan ko, may bakas ako doon. Ayan. Bahay ko, ayan. Matadabol si Jibong sa'yo, bahay ko, ayan. Animo lovers, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, my life. O, layo mo rin pala. Pareho kayo ni host. Sa Middle East ata din si my life eh. Saudi ka ba, my life? Ayan, bahay ko. Nagbaba ng bahay. Ayan. Bahay ko. Ayan. Dan sa'yo si Chinitos. Chinitos. Ayan. Chinitos. Nagbaba ng bahay uli. Ayan. Wala na akong maibigay kay bahay ko, host, na inubos niya sa akin ko eh. Ayan. Inubos ba niya? Ayan, 5 million in the house. Migay na shout out. Maga pa pala eh. Alas 3 pa lang. 3:54 ng umaga dito. Ayan, animo labas ng baba ng bahay. Ayan.
Dan tusok sa'yo, boy awa. Ayan, boy awa. Boy awa dan sa'yo si bahay ko pabalikan. Boy awa. Ayan, chinitos oh. Bahay ko, marunong ka rin pala tumusok. Magaling atang tumusok si bahay ko. Bahay ko dan, ayan, from Chinitos. Ayan. Marunong na marunong. Marunong na marunong tumusok si bahay ko. Tutusok lang eh, ayan. MJ Bips, Bariel, ayan, bigyan mga shout out. Tamshak Shake Host, ayan. Salamat sa patamsak, ayan. May jacket ka na po, MJ Bips, ayan. Bips, not beef. Bips. Ayan. Ayan, ayan. Bahay ko nagbaba ng bahay, napatawa si my life, haha. Opo sir, ano mo para sa ekonomiya ng pamilya, haha. Ayan. Ayan, dan ako ulit sa'yo laog moto vlogs. Ayan, 6 million in the house. Mega lad shout out. Ayan, ayan, ayan. Bahay ko, love, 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 love. Ayan. My life, oo naman, lahat tayo siguro kung ang ekonomiya ng bansa natin mataas, hindi na kailangan tayo aalis, mahirap malayo sa pamilya. Tama, tama. Ayan, alim mo labas nagbaba ng bahay. Bahay ko 5 days na akong dikit sa'yo eh. Nireview ko pa yan, ha ha ha. 5 days na palang dikit sa'yo eh. Nireview pa talaga ni My Life Vlog. Para ka palang si Lulu ah. Ayan, napasayaw tuloy si Animo Lovers. Ayan, 6-7 million in the house. May mga shout out. Ayan. My life palitan tayo, ayan. And my life palitan daw tayo kayo nila og. Bahay ko Haris Baka naman money. Ayan. Honey, digisingin mo na yung honey mo. Ayan, ayan, ayan. Sana all my honey. Oo nga po, iba pag kasama pamilya, Pasko naman wala sa Pinas eh. Lima rin, ayan. Bawi na lang ako next December 2022, matagal pa yun. Isang taon pala, loves, ayan. Bahay ko 5 days ka na palang nadikitan ni my life. Hehe. Ayan, haha, sir, ano mo, nakakatawa ako sa'yo. Natawa si my life. Host, hehe, natawa tuloy si Animo Lovers. Lovers. Nagkape na ba kayo dyan, mga lalabs? Ayan, 6 million in the house. May mga shout out. Ayan. Ayan, 6-7 million in the house. May mga shout out. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Sana all my honey. Honey, digisingin mo na yung honey mo. Ayan. Bahay ko Haris Baka naman money. Ayan. Honey, digisingin mo na yung honey mo. Nagkape na ba kayo dyan, mga lalabs?
Yung mga nasa Pinas dyan. Wala pa kayong kape-kape dyan. Ayan. Extend. Wala pa. Ipon puro sa Pinas. Ganun talaga. Ako nga rin eh. Ako kahit pa paano may ipon naman ako. Kasi wala pa naman akong asawa. Wala pa akong anak. Ayun. Sarili ko lang, yung nanay ko lang, yun lang. Ayan, boss laog kahiya naman sa'yo, dalawa lang alagan ko, ayan. My life. Kaya nga hirap lalo sa Christmas, iba kasi Pasko sa atin, nakakamiss, ayan. October pa nga Pasko na eh, ayan, o nga eh. Haha, bibi pa, yun isa, wait, open ko, ayan. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Mga din na yung aking ilong. Ayan, my life vlog. Oo nga po. Ayan, nandyan si bahay ko. Ayan, oh. Si bahay ko nandyan pa. Ayan. Hos, wala ka pang asawa. Uy, fresh na fresh ka pa talaga, hos. Swerte naman ng lalaki. Baka si Cristiano Ronaldo maasawa mo, hos. Wala pa akong asawa, lalabs. Parang wala na sa utak ko yung mag-asawa. Puro kasi isip ko yung pamilya ko sa Pilipinas. Uy, wala pang dumarating na true love. Naghahanap ako nung ano yung totoo. Yung mamahalin ako, hindi ako sasaktan. Ayan, 9 million in the house. Mega loud shout out. Animo lovers, dan sa'yo. Ayan. From bahay ko. Ayan. Oh, so grabe, breadwinner ka talaga. Oh, breadwinner ako. Ano pa lang ako eh. 17 pa lang ako nagtatrabaho na. Ako lang yung tumutulong sa amin. Kaya nakakalimutan ko ng mag-asawa. Ayan, Udon, Demetrial Junior Vlog. Ayan. May kanilad shout out. Ayan. Patamsak naman po. Ayan. Patamsak si Odon. Saan yung bahay mo? Bakit di mo binaba? Ayan. Madami ditong gwapo lalabs. Dito sa'yo, nakakasawa ang kagwapuhan. Ayan. Rodi Rodriguez, hi all, ayan. Mega love shout out. Ayan, Rodi Rodriguez, meron ka ng jacket lalabs. Ayan. Ayan. Animo lovers ng baba ng ba. Dito sa iyo, ilalabs, madaming gwapo dito. Halo-halo ang kagwapuhan ng mga tao dito. Parang normal na lang yan dito. Pero pag yung mga Pilipino makita yan, ako iwan ko na lang. Sobrang kilig kung sa Pilipinas. Dito normal na lang. It's my wife. Ayan. Animo lovers ng baba ng bahay. Ayan. Samsung dan kay ayan. In II life. Ano yan?
Ayan mga lalabs, paano naman si Bicolanang Oragon patamsakan? Ayan, tama ka ani mo na verse, bihira lang talaga ang faithful na lalaki. Oo nga, manluloko yung mga lalaki daw. Nananakit ng damdamin. Ayan, bahay ko, honey, bihira lang. Ayan, animo lovers, nagbaba ng bahay. Ayan, 8 million in house, may magalag shoutout. Di host, di lahat naman. Di ba lahat? Sakit-sakit kasi iniwan niya ako eh. Ayan. Bahay ko, dikit na ako sa'yo lalabs kanina ata kay ano? Kay Jibong. Jibong ba yun? Or kay ano? Bishi wipes alton. Hindi naman lahat host. Ayan. Yan lang kambal ko. Ayan. Ayan. MJ Lips Barrel ng baba ng bahay. Ayan. Ayan. Jody Rodriguez ng baba ng bahay. Ayan. Oh, Jody Rodriguez, you are new. Oh, baby pa siya. Ayan, laog mo to vlogs. Maba mo na po kita lalabs. Tingnan natin si Judy. Isa pa lang yung kanyang banana. Oh. Lalabs. Padikitan nyo nakapin. Ayan. Isa pa lang yung kanyang banana. Ayan, Judy, dikitan mo si host. Biyang kita ng ayuda, Judy. Ayan, isa pa lang yung kanyang banana mga lalabs. Maawa naman kayo mga lalabs. Ayan. Bago lang pala to, chicken pancit. Ayan, ayan. Napulawatch ko sa Judy. Lalabs, padikitan nyo nakapin. Ayan. Ayan, done na ako sa'yo, Judy. Ayan, Judy. Sabay mo ako, Judy. Ayan. Salamat, host. Ayan. Pa-birthday sa'yo nakapin. Ayan. At birthday niya ba? Ayan. Chicken pancit. Ayan. Maano lang naman yung video niya. Maikli. Hindi ako magbaka sa'yo, Judy, ah. Ayan. Ayan, my life vlog, natawa. Ayan, mangisda ka lang, Judy. Ayan.
Ayan, Judy. Judy Rodriguez Pulpak, happy birthday. Ayan. Happy birthday, Judy. Birthday pala ni Judy. Ano mula ba siya nagbaba ng bahay? Ayan. Double sa nakapin. Salamat po, double sa lahat. Ayan. Balikan mo, Judy, yung dumidikit sa'yo, Judy, ha? Bahay ko, ayan. Bahay ko, dikitan mo naman si Judy, bahay ko, ayan. Good morning, iyakin na host. Ayan, Cake Master, ayan. Mega loud shout out, Cake Master. Ayan, kagigising lang ni Cake Master, oh. Mega loud shout out, lalabs, ayan. Ano naman si Cake Master? Kasi lang din niya narinig yung sinabi ko kanina, wala pa siya. Wala siya kanina. Hindi niya narinig yung pinag-usapan natin. Ayan. Nasa work ka, Cake Master. Ayan, Judy. Si Cake Master, baka ayudahan ka niyan, Judy. Madaming alagad yan. Ayan, yung nakapin, padikitan. Baby pa siya. 5 pa lang ata yung ano niya. Naka-duty po, sumilip lang. Ayan. Play ko ulit mamaya yung ano mo, ha. Yung video mo, Cake Master. Dagdagan mo kasi yung video mo. Ang bilis naman matapos. Ayan. Mag-upload ka uli, Cake Master. Ayan, HRTV. Dan nakapin. Ayan. Judy, pabalikan yung mga dumidikit sa'yo. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Million gonna shout out. Salamat po, ayan. Dagdagan mo yung ano mo, video. Kasi, pag play ko, nakatulog na ako at tumigil na. Kasi, konti lang yung video mo eh. HRTV Dan po, ayan. From bahay ko, ayan. Dan kay Judy nakapin, ayan. Dan Boss Animo, ayan. Judy, dinikitan mo na ba ako, Judy? Ayan, dikitan mo si host Judy. Ayan. Ayan, dumikit na si Judy sa akin. Ayan. RJ text tamsak host. RJ, may mga shoutout kay RJ. Ayan. Ayan, may jacket ka na, RJ. Judy Dan po, ayan, Judy. Napakaswerte mo, lalabs. Nandyan si Cake Master. Nag-aayuda yan, lalabs. Ayan, Judy. Huwag kang aalis, Judy, ha. Papaluin kita, dyan ka lang. Dyan ka lang, Judy. Ayan. Tapos exit muna ako, work muna sa gawain bahay. Sige po, laog mo to. Maraming salamat, lalabs. Sige po. God bless you. Thank you so much. Ayan. Jody, thanks naman. From Animo Lovers. Ayan. Salamat, host. Ayan. Salamat, host. Sige po. Ayan. Bahay ko nagbaba ng bahay. Ayan. HRTV, bahay ko Dan. Ayan.
Bahay ko pabalikan si HRTV, ayan. Tapos bahay ni Kickmaster. Ayan. Kickmaster, bahay mo daw po, ayan. Ayan. Salamat HRTV, ayan. Pambahay ko, ayan. Jude Rodriguez Dan po, happy birthday, ayan. Judy, happy birthday sa'yo, lalabs, ayan. Yan sa'yo si RJ, ayan, pabalikan na lang, ayan. RJ, nagbaba ng bahay, ayan. Bahay ko, love, ayan. Ayan, 12 million in the house, may love shout out. Naubo na, kainom lang ng tubig mga lalas. Ayan. Judy Dan po ulit. Judy Dan sa'yo si Kickmaster. Ayan, Dubai, oh. Dubai. HR Dan po, ayan. Animo lovers, nagbaba ng bahay, ayan. Ayan na yung bahay ni Kickmaster, binaba niya na, lalabs. Ayan. Ayan, 13 million in the house, may love shout out. Okay lang yan, Judy. Ayan. Salamat all. Medyo mabagal po ha. Okay. RJ Dan po. Ayan. RJ, balikan mo si bahay ko. Ayan. Dan sa'yo. O sa'yo unang dikit ha. Salamat. Ayan. Ayan, Judy Rodriguez. Dan na po from HRTV. Ayan. Bahay ko, Dan. Ayan. Bahay ko, balikan si RJ Tex. Dan sa'yo, lalag. Ayan, 13 million in the house. May ganilad shout out. Laban lang, Judy. Ayan, laban ka lang, Judy. Sabi ni bahay ko. Ayan. HRTV, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Judy. Napakaswerte naman talaga ni Judy. Oh. Ayan. Ayan. Judy Dan po, host, tamsak, dikit, harang, salamat. Ayan. Ayan, Judy. Napakaswerte mo, lalabs. Maraming alagad si Kickmaster. Inaayudahan ka, ayan. Dan bahay ko, 121, ayan. Ayan, 10 million in the house. May ganilab shout out. Oo nga, host. Love. Ayan. Ayan. Animo lovers, salamat sa pastusok, idol. Ayan. Ayan, salamat, Judy. Ayan, pambahay ko. Ayan. Kickmaster, full pack po. Ayan, from Animo lovers. Animo lovers, nagbaba ng bahay. Maraming alaga dyan si Kickmaster, mga lalabs. Dikitan nyo yan, lalabs. Maraming balik. Isa yung dikit nyo, maraming balik, lalabs. Ayan. Inshallah, ma-monetize na rin siya. Ayan. Ayan, RJ, welcome bro. Ayan, from Animo lovers. Ayan, 13 million in the house. Mega love shout out. Sangkay James Vlog. Hello. Ayan, mega love shout out. Sangkay. Ayan. May jacket ka na, Sangkay, lalabs. Pwede ka na magbaba ng bahay. Ayan.
dating dikit Bicolanang Oragon. Ayan. Sige po lalag, salamat. Ayan, Judy. Dan ulit sa'yo si Kickmaster. Ayan, o. Ayan, napakaswerte naman talaga ni Judy, oh. Tusok. Ayan, salamat sa patusok dyan. Sangkay, James, Vlog. Ayan. Kickmaster. Ayan, Dan. From RJ Tex. Ayan. Ayan, RJ nababa ng bahay. Kickmaster Dan po. Ayan. Ayan, dikitan nyo yan si Kickmaster mga lalas. Maraming ayuda dyan. Ayan. Harang. Ayan. Salamat po sa paharang. Ayan. Ayan, formal nyo in the house. May magalag shout out. Ayan. Cake boss. Thanks po. Ayan. Saan kayo nagbaba ng bahay? Ayan, malaki rin pala yung bahay ni Sangkay James. Ayan. Malaki ang kanyang bahay. 1.8 million. Ayan. Sana all. Ayan. Heart, padikit po please. Ayan, nandyan pa pala si Heart. 6 million in the house. May galag shout out. Tamang gala. Animo lovers Dan po. Ayan, Animo lovers. Sangkay Dan po. Ayan, from bahay ko. Ayan. Animo lovers Dan sa'yo si Kickmaster. Ayan. Wait po host, na busy po ulit. Sige, okay lang po. Ayan. Sangkay Dan. Sangkay Dan, from bahay ko. Ayan. Ayan, Sangkay. Dikit ko na yung aking alagad. Dan po boss Kickmaster. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May galag shout out. Ayan, Judy, nag-10 ka na. Umuhit ka na lalags. Ayan, RJ Tex. Ayan. HRTV Dan Idol. Ayan. HRTV, pabalikan si RJ. Dan sa'yo lalags. Ayan. RJ OTW from Judy. Ayan. Ayan, 4 million in the house. May galag shout out. Super sit na lang yung aking mobile. Mubat na. Bicolanang Oragon, dating dikit, idol. Ayan, salamat. Ito yung bahay mo, nakadikit ba ako sa'yo?
Tingnan natin, RJ. Ang aking main channel. Dikit ako sa'yo. Ayan, RJ. Dikit ko yung main ko sa'yo, RJ, ha? Lumikit ka sa akin, RJ, sa aking main channel. Ayan, dikit ko to sa'yo, lalabs, ha? Yan, makikita mo yung bakas ko. Yan, RJ, dinikitan kita sa aking main channel, lalabs. Ayan, 7 million daw. Sinigay mga nag-shoutout. Ayan, Premier. Ayan, Judy. Baba mo na kita, lalabs, ha? I-pin natin si Lester. Ayan. Andyan pa ba si Cake Master? Ayan mga lalags. Papin ay pa. Tamsakan naman si Lester sa kanyang premiere. Ayan, Judy dan po ulit tamsak harang dikit host. Ayan, salamat. Ayan. Lester dan po, ayan. Salamat, Boss Cake. Ayan, napakabait talaga ni Cake Master, oh. Ano mga lalas, patamsakan naman yung nakapin. Ayan, bahay ko, nagbaba ng bahay. Lester Ombrog Pulpak, sukli na lang, ayan. Para mali mo lang, boss, ayan. Dan sa nakapin, from HRTV, ayan. Dancer Lester, ayan. Lester Ombrog Vlog, Dan host, ayan. Ayan, Lester Ombrog Vlog, Dan, ayan. Salamat, RJ, ayan. Wait po ulit host, ha, busy. Sige lang po, Cake Master. Sige lang, sige lang. Buhay ko, dalaw ka sa live ko bukas, langga. Ayan, nagla-live yan siya. Yan, dalaw ka daw sa LS niya, bahay ko. Nag-LS yun si Sir Lester.
Kalimbang mo na yan, bahay ko. Cake Master OTW. Ayun. Ayan, lalab. Patamsakan naman si Lordy lalab. Padikitan din si Jonaski mga lalabs. Ayan. Ayan, mo lovers. Ayan. RJ OTW from Lester Umbrog. Ayan. Mo lovers nagbaba ng bahay. Jonaski Dan po, ayan, magbakas ka dyan lalas, babalikan ka nyan lalas, bahay ko. Ayan, di ko lang Uragon nagbaba ng bahay. Katamsakan naman si di ko lang ng Uragon mga lalabs. Ayan, ayan, bahay ko, baba ng bahay. Padikitan nyo nakapin mga lalabs, patamsakan sa kanyang palapit na premier. Tamsakan ko din. Tingnan ko nga, natamsakan ko na ata kanina. Ayan. Mo lovers Dan from Lester Umbrog. Ayan. Mr. Thanks po, ayan. Ayan, thumbs up kay Lester. Puntan nyo yung lalabas pag nag-ilis at maraming tao dyan. Maraming ayuda. Ayan, 9 million in the house. Bigyan mga love shout out. Famous traveler, palablab po. Ayan. Bigyan mga love shout out. Famous traveler. Okay, TW. Ayan. Ayan, ito naman in the house. May mga shout out. Ayan. Charles Travel Dan po. Tambahay ko. Ayan. Charles Traveler. Pasuklian si bahay ko. Ayan. Sana yung ano mo bahay ko. Yung iyong bahay. Jude. Bahay ko, ayan. Bahay ko? Saan yung bahay mo? Pin natin si bahay ko. Lady Dan Host, ayan. Sige po, magbakas ka lang dyan, lalab. Salamat, ayan. Ayan mga lalab, nagtamsak na ba kayo sa nakapin, lalab? Ayan.
Ayan. Ayan, famous traveler, dating dikit idol from RJ. Ayan. Dan na ako sa nakapin. Animo lovers, dan na yung nakapin sa'yo. Bahay ko dan full pack sa'yo sis. Ayan, from famous traveler. Animo lovers, nagbaba ng bahay. Ayan, FNB Lolo. Ngayon mga shout out. Thank you for coming. Ayan. May jacket ka na, FM Binulo. Ayan. Padigitan nyo nakapin mga lalag. Ayan, 8 million in the house. May nag shout out. $9 million in the house. May mga nag-shout out. Ayan. Dan po famous traveler from Judy Rodriguez. Ayan. Dan sa'yo famous traveler si Judy. Pabalikan na lang. Ayan. Padikitan nyo nakapin mga lalags. Ayan, FN Bilolo ng baba ng bahay. Sarap naman ng spaghetti mo, lalabs. Ayan. Yummy spaghetti. Alubat na yung ating pang-ayuda. Oh, look yummy. Ayan, sarap naman ang spaghetti na yan. FNB at W from Lord Jody. Ayan. RJ, nagwa ng bahay. Ayan, JB's Dessert. Ayan, JB, meron ka ng jacket, lalabs. Hindi ka na magbawa ng bahay. Salamat sa patamsak dyan. Ayan. Ayan, FN Bilolo, dating dikit, tamsak na lang from RJ. Tapos ano gamit mo, StreamYard? Streamlabs po, ayan. Streamlabs OBS.
Ayan. RJ, ayan. RJ, salamat from FNB Lolo. Ayan. Oh, sarap naman ang spaghetti mo. Lalabs, nakakagutom naman. Ano ba yan? Pinapagutom mo naman ako. Harap, ayan. Meron pang cheese. Wow. Breakfast. Breakfast to. Kakagutom. Ayan, padikitan nyo na kapin mga lalabs. Ayan. Baby pa yung kanyang bahay. Ayan, dinikit ko na FGC. Ayan. Jacket po, ayan. May jacket ka na, Lala. JB, may nagbaba ng bahay. Ayan, JB Dan po. From bahay ko, ayan. FNB Lolo full pack. Ano mo lovers, nagbaba ng bahay. Buhay ko Dan. Ayan. Bahay ko. Balikan mo yung mga dumikit sa'yo lalabs ha. Ayan. Ano mo lovers, nagbaba ng bahay. Lalabs, bahay ko. Balikan mo yung mga dumidikit sa'yo lalabs. Ayan. Dan sa'yo si JB. Ayan, pabalikan na lang. Ayan, 8 million in the house. Bigyan nga shout out. $8 million in the house. Me and God shout out. Ayan. Animo lovers, Dan from JB. Ayan. Animo lovers, pabalikan si JB Dan sa'yo. Ayan. RJ, nagbaba ng bahay. Ayan. JB, nagbaba ng bahay. Ayan. JB Dessert, thanks naman po from Animo Lovers. Ayan.
Host, nauna na ako kanina sa kanya, host. Ayan. Sige po, ayan. JB, dan na sa'yo kanina si, Animo Lovers, na daw sa'yo, nadumikit. Ayan, JB, iwan lang po ng bakas. Mabalikan ka rin ni bahay ko. Ayan. Ayan, 10 million in the house. May nagalag shout out. May bakas po bahay ko. Ayan. Dan JB, ayan, from Jody Rodriguez, ayan. Okay po, suklian ko maya, ayan. Dan sa Premier JB, may bakas, ayan. Ayan, 10 million in the house. May lang shout out. Ayan, si Sir Lister nandyan pa rin. Jody, natusok na kita kanina. Naramdaman mo ba, Naramdaman mo ba, Judy? Tinusok ka ni Animo Lovers. Sana all may tumutusok. HRTV nagbaba ng bahay. Ayan. RJ, nandyan. Bahay ko. Ayan. Ayan, 9 million in the house. May namigalap shout out. Tusukan mo pa, Animo Lovers. Bahay ko, ayan. Tusukin mo pa daw, Animo Lovers, si bahay ko. Di pa niya na-feel. Nikit na ako sa lahat. Ayan. Ayan, 12 million in the house. May kamigalag shout out. Bahay ko, halika, tusukin kita ulit. Gusto ni Judy magpatusok. Ayan, opo, ramdam ko, boss. Animo, ayan. Ha ha ha. Sana all. Sana all may tumutusok. Sa akin walang tumutusok eh. Judy ha, thanks naman.
Ayan. May Ramos, may love shout out. May jacket ka na, May Ramos. May ka na magbaba ng bahay. Ayan. Ani mo hilig manusok. O sa tusukan dito ha. Sana all may tumutusok. Si Ani mo mahilig tumusok pala to eh. Ang tawa tuloy si Judy oh. Gusto ko rin magpatusok. Ayan. Judy ha, di naman po. Baka nandyan yung asawa mo, Ani mo lovers. Pwede nga sir, Ani mo, ayan. Judy, si host na miss na niya tusok. Wala nga ako tusok eh. Namiss ko ng tusok. San na yun sa asawa mo, sir? Tusukin ko. Huwag ka manusok, Judy. Buhay ko dan pulpak, ayan. From FNB Lolo. Oo nga, ayan. Kasi hindi naman nakaintindi yun. Kasi Indonesia pala yung asawa mo, no? Bakit ka di mo tinuruan magtagalog? Diyan ka na pala nakapangasawa, Ani mo lovers? Buhay ko dan pulpak, ayan. Buhay ko dan sa'yo si FNB Lolo. $9 million in the house. May ganap shout out. Ayan, famous traveler, nandyan pa din. Ilan na ba may anak ka na, Ani mo lovers? Dyan na rin yung anak mo sa ano? Kasama mo yung anak mo? May anak ka na ba? Host. Yun lang yung tinuturo mo. Dapat turuan mo ng ibang Tagalog pa na pag inuwi mo ng Pinas yan. Paano siya makakaintindi? Muslim ka ba, Ani mo lovers? Muslim yung asawa mo? Ayan. 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Host, opo dito na host. Ayan. Judy, salamat naman. Ayan. From Ani mo lovers. Kain tayo, host. Sige lang, lalabs. Kumain ka lang. Ano yung pagkain mo? Ayan. Toyo. Kape. Wow. Pandesal.
Baka madami kang pantusok, tusukan mo pa. Animo lovers, baka daw madami ka pang pantusok. Tusukin mo si bahay ko. Mas wala pa, ayusin namin muna ang mga kailangan namin bayaran. Nalubat kasi yung aking mobile, bahay ko. Nalubat yung aking pangayuda. Ayan, 8 million in the house. May kami love shout out. Mas nabi na pala sa Pinas. Bahay ko okay, bisitahin ko ibang video mo at tusukin ko ulit. Ayan, tutusukin niya yung bahay mo. Tutusukin ka niya, bahay ko. Sama kanya sa tutusukin kasi tapos na siyang tumusok kay Judy. Si Anemo Lovers mahilig itong manusok eh. Oh. Kaya salamat Animo Lovers, tusukan din kita. Yan, 7 million in the house, may nag shout out. Ayan, FNB Lolo, nagbaba ng bahay. Tusok dan sa asawa mo, Kuya Anemo, ayan. Million in the house, may nag shout out. FNB dan na sa'yo kanina, ayan. FNB, pabalikan si Judy. Ayan, bahay ko dan tusok ulit sa swimming pool mo. Ayan. From Animo Lovers. Ayan, tawa tuloy si Judy, oh. FNB Lolo, suklin na lang dan na ako kanina sa'yo, ayan. Ayan, FNB Lolo, pasuklian si Animo Lovers Lalabs. Dan sa'yo kanina daw, ayan. Judy Rodriguez, bahay mo, ayan. Judy, baba ka ng bahay, Judy. Ayan, bahay ko, salamat po.
Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Yung mata ko na ano na, umilalim na. Ayan, Yoli po, Dan Pulpak, ayan. From FNB Lolo, ayan. Asawa yan ni Animo Lovers, ayan. Bahay ko, WC Langga. Ayan, FNB Lolo, thanks po from Animo Lovers. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. My life vlog Dan Pulpak. Ayan. From FNB Lolo. Ayan. Nine million in the house. Mega love shout out. Salamat FNB. Ayan. Salamat sa dumikit PM lang sa mga di ko pa nasuklian kasi nag-sit up ako ng Streamlab. Ayan. Streamlab din po pala yung gamit mo, FNB. Ayan. Medyo may kahirapan pala ito, Streamlab. Ayan, maya suklian ka ni my life. Ayan. Ayan, Judy, dan tusok sa binaba mong bahay na si My Life Vlog. Sound trip lang eh. Ngayon lang ho, sinubukan ko kasi StreamYard. Gamit ko lagi yan. Ha. Yan, takot ulit si Judy. Yan, Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Hilig tusok talaga, oh. Mahilig tumusok si FNB. Ay si Animo Lovers. Ayan, 11 million in the house. Mega loud shout out. Judy, haha, sarap kaya ng tusok. Masarap nga yung may tumutusok, ah. Ayan, Animo, tusok na ako sa'yo. Natawa tuloy ako. Sana all may tumutusok.
Sarap manusok dito kasi laging sagad talaga. Ayan, oh. Judy, haha, salamat naman. Feel ko, ayan, oh. Feel ni Anemo Lovers yung tusok ni Judy. Why not sleeping, Maui boy? Come here. Come. Gising pa yung aking pusa. Ayaw matulog. Why not sleeping? Ayan, say hi to them, Maui. Say hi. Ito yung aking baby. Ito yung aking baby. Binabantayan ako ng aking baby. Hindi natutulog. Sleep na ikaw, my boy. Why not sleeping? Why not sleeping, my baby? Pain mo sila. Say hi. Hi. Say hi. Say hi, Mami. Nasa UAE po. Why not yet? Bana. Nasira tuloy yung aking headband. Yan, nasira na yung aking headband. Pinulo ng aking pusa. Nasira ang aking headband, mga lalabs. Yan. Ang aking headband. Ayan, nasa UAE po ako, lalabs. Ayan. Meron yan kambal dito. Nasaan ka ngayon? Nasaan yan? Palablab, ayan. Nawala. Napindot ko kaya. Wait lang, John Barker. Nawala yung ating mail. Napindot ko. Wait lang. Napindot ko yung mouse. Wait lang. Opo na sa UAE po. Wait lang. John jacket. Wait lang po. Ayan. Ayusin ko lang, napindot ko kasi. Oh my God. Oo. Ayan, John, may jacket ka na. Pasensya naman at napindot ko yung akin yung istorbo to kasi yung pusa na to eh. Ayan, John, meron ka ng jacket, lalabs. May pusa din po ako puti, ayan. Nakakawala kasi ng lungkot ang pusa. Nakakawala ng problema. Para hindi ako malungkot. Pusa na lang yung aking inaalagaan.
Ayan. Liuwen, tamsak host. Ayan, Liuwen. Meron ka na pong jacket, lalabs. Famous, tusok na ako sa bahay mo, ha. Ayan. Ayan, 7 million daw. Mega love shout out. Ayan, Kitty04 Vlog, tamsak dan po, good morning, ayan. Good morning, lalabs Kitty, ayan. Na-jacket ka na, lalabs Kitty, ayan. Boss, si Jody hilig din sa tusok ka, ha. Morning to si Jody sa tusok. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Paano sa'yo, ano mo? Si ano mo, mahilig manusok. Jody, hahan ako naman. $6 million in the house. Mega love shout out. $8 million in the house. Mega love shout out. Ayan si Judy, oh, grabe tawa. Masaya si Judy kasi natusok na Anemo lovers. That freaking medic's a spy. We got a spy.
Radisios, lakas din na antok siguro. Ilang bote ng Red Bull na ubos mo. Hindi ako nagre-Red Bull. Okay lang kasi off ko ngayon eh. Mamaya matutulog ako. Off ko, okay lang nagpuyat. Host, oo, sarap tusukin ni Judy. Sarap lang tusukin si Judy, sabi ni Animo Lovers. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan, napapasayo si Animo Lovers. Unfreaking touchable. Ay, wag po ha. God, crap. Wala, Julie, natusok ka na. Wala ka na magagawa. $9 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Judy, haha, ayan. Natawa tuloy sa'yo si Animo Lovers. Wag po, kuya. Hi Eileen, good morning. Ayan. Hi Arjon, good morning. Mega love shout out. Why you're so early? Arjon, what time your duty? Today my off, no problem. Everybody in the place. Haha, wala ka na magawa, tapos na. Tapos na, Judy, natusok ka na. I am on duty. Mashallah. You are night shift. Ayan, Judy. Ang daming tawa ni Judy. Wala na, tawang-tawa si Judy Animo kasi natusok. Pag natutusok naman talaga masaya eh. Masaya pagkatapos. $6 million in the house. May gonna shout out.
Arjun, give me thumbs up. You're still there, Arjun? Host, opo, agree. Oo nga naman. Gusto ko yung tusok. Kailan kaya kung magkakaroon ng tusok? Mga lalabs, siguro mga 10 minutes na lang lalabs ha. Mag-out na ako. May mga tao pa din, 7 pa rin. Judy, hinay-hinay lang sa patusok ha. It million daw, sino may shout out? May langaw. Nakita nyo yun? Boss, alis muna ako. Mamalengke muna, bye lalab, Judy at sa lahat. Dumikit, see you next time. Sige, ano mo lang, ingat ka lalab. Sige na mga lalabs. Host, maraming salamat po sa tulong mo. Sige po, walang anuman. 8 million in the house. Bigyan mga love shout out. Balik ako next. Sige lang. May langaw ang bot. Yan lalabs. Mag-out na siguro ako kasi may langaw na. Madami pa rin tao. Ayan. Bahay ko. Animo lovers. Jody. Arjon. FM Binulo. Ayan. Mamaya ulit mga lalabs. Magtulog muna si host. Ayan, patuloy ko set up ng Streamlab. Sige lang lalabs. FM Binulo. Ayan. Maganda ang Streamlabs. Obs. Ayan. Malinaw. Ayan. Gawin mo ganito rin. O sige na mga lalabs. Magpapaalam na ako. Judy, maraming salamat sa inyo mga lalabs. God bless us all. Bye-bye.